Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So ito na po guys yung latest update dito sa ginagawa ko na Honda Accord 2014 model. So kinabit ko na guys yung yung bagong timing belt tensioner. Kung mapansin po natin guys, bago na po yan guys. So susubukan ko lang po guys paandarin. So bago ko takpan, bago ikabit lahat ng pyesa o kumpletohin, papaandarin ko muna guys para makita nyo na kung nawala na po yung ingay or yung lalo na po pagbawang andar. Kung makita nyo na po guys sa naka-video, sobra yung guys, yung salyada. May salyada yung yung sobra yung excessive play ng tensioner. So paandarin ko po sa ngayon guys para madaling po natin kung nawala po yung ingay. So yan, naandar na po ito yung engine guys. So wala na po akong nadidig na ingay guys. So papakita ko po sa inyo kung may excessive play pa yung tensioner habang umaandar. Guys, under po sa ngayon guys, wala na yung yung excessive play na crosser na timing belt tensioner. So garan ko sabi guys, maayos po yung bago po at original. Halos hindi po gumagalaw guys. So ganyan po yung nagka-function pang maayos na tensioner na timing belt. So guys, okay na ito. I-turn off ko mga yung engine kasi baka madiskarga kasi di pa kabit yung fan belt. Although hindi siya mag-overheat, pero baka madiskarga kasi hindi na kabit yung fan belt. So ayan, okay na po guys, maayos na. Tahimik na po yung under guys, wala na yung ingay. At kung makita nyo na po guys dun sa yung galaw ng tensioner ng timing belt, wala na po siyang excessive play dito yung sa nauna ko na video guys. Sobrang laki ng salyada or excessive play. So pagkaganon po guys, bakit nagkakaroon ng sobrang excessive play na tumagas na yung oil. Pakita ko po sa inyo guys, kasi may langis ito guys sa loob So may siya guys, may oil seal. Once na tumagas na yan guys, yung oil niyan guys, yan po yung nagdadala ng tension ng tulad itong timing belt tensioner. So pag nasira na yung oil seal niyan, siyempre tatagas. So hihina yung kanyang tension. So dahilan para magkakaroon ito ng excessive play. So yun, mapansin mo natin basa. Ibig sabihin tumagas na yung langis. Yan. So ito yung lumang pyesa guys. Pakita ko sa may-ari yan. So sa ngayon guys, kukumpletuhin ko na lang po ito. At okay na po ito guys. Kakabit ko na lang yung mga timing cover niya. So kakabit ko na yung timing cover niyan. At okay na po yan guys.
So ayun guys, hanggang dito na po muna ang video at mag-a-update na lang po siyempre bago guys pagkatapos na po ito. Maraming salamat po. God bless.